Ngayon, pag-usapan natin ang MIL or Media and Information Literacy. Ito yung module na binigay ng DepEd. So, ito yung module 1. So, maraming module 1 hanggang module 7, pero dito muna tayo mag-start sa module 1 ng MIL. So, ito yung contents niya. And then, puto tayo sa table of contents. So ito yung table of contents, no? So yung introduction niya, what this module is about, then what I need to know, how to learn from this module, and so on. So ibibigay ito ng teacher niyo. Then meron tayong four lessons. Lesson one, introduction to media and information literacy. So introduction meaning, i-introduce niyo kung ano yung MIL. So ano ito? Second naman is, malaman nyo kung ano yung media, society, culture, and you no? So ano yung um, mga ito? So i-discuss natin 'yan mamaya. Then lesson 3 naman, brief history of media. So lesson 4, communication models and theories. So sa contents nito, sa bawat contents nito sa from lesson 1 to lesson 4, meron itong what I need to know, what's what's new, what's what is it activity, so meron mga activities na inyong susulbahin o gagawan nyo ng uh, answer. So, from lesson 1 to lesson 4, ito yung module 1 ng MIL. Okay, so, punta tayo sa first lesson. So, ito yun, no? Uh, what this module is about. So, ina-explain lang kung ano itong module. Then, ito yung saan siya naka-, naka a uh, ang core, yung objective. Dito yung mga lessons niya. Lesson 1 to 4. So, punta tayo sa... So, ito yung mga... Ito pala, yung mga pictures no, na mga corresponding, ang mga icons, tawag nito, icons of this module. So, pag makita kayo nito, what's new? Ito naman, what I need to know and so on. So, First, ito yung tinatawag na what I know. Ito yung tinatawag natin na pretest. So, sasagutin nyo ito. Kukuha kayo ng papel. Tapos, magsasagot kayo nito. No? Ito ay uh, ito'y um, tinatawag na pretest. Para malaman kung ano yung nalalaman nyo. Before, na hindi pa ito dinidiscuss ang MIL. So, 10 items. Multiple choice lahat. So, sagutin nyo yan sa band paper. Or, kahit saan, sa yellow, sa yellow paper or sa anong gusto ng teacher niyo So, lesson 1, Introduction to Media and Information Literacy. So, what I need to know. So, ito yung dapat ninyong malaman nyo. Media and Information Literacy equips learners with the 21st century skills needed by them to complete with an unending development in technology. In this lesson you will be introduced to the basic concepts of media and information literacy, its history and its importance to our existence. So ito yung dapat ninyong malaman no I introduce sa inyo ang basic concepts of media. Ano ba tong concept yung idea kung ano yung media? information literacy and its history no the an importance of the existence of our existence so ano nga ba tong tinatawag natin na media so what's new so nakikita nyo dito what's new nakita nyo dito sa picture na ito na ang mga tao ay connected diba, sa mga ano to Tinatawag ito ng mga social media, no? Gamit gamit ang internet. kadalasan kasi ngayon, lahat ng mga halos lahat ng mga transaksyon o mga communication ay through the use of internet, no? Bihira na lang 'yung magamit ng papel at pasa doon, no? Kasi kadalasan, pag mag-message kayo, mag-uusap kayo, Kadalasan, pag, especially pag malayo, syempre, ang gagamitin niyo ay yung internet. No, ito, email, likes, ba? Diba? So, ito yung mga platforms, no? So, dito, i-examine nyo sa baba, no, kung ano yung mga nag-interconnect sa kanila. So, ano to? Sila. And then, Um, how do you connect with your family and friends and vice versa? So, dahil ngayon ay pandemic, so of course, ginagamit natin to kadalasan, no? Are there any similarities you see in the picture with how you communicate with each other? So, ito yung mga similarities to paggamit niyo ng mga social media ngayon. So, sa activity 1, ilagay nyo dito yung mga media na alam ninyo. Ano ba itong media? Yung ginagamit nyo sa... Um, ginagamit nyo as source of communication, especially ngayon, no? So, siguro gumagamit kayo ng Facebook, Messenger, Google Meet, ya, ah, ano pa yung Yahoo ba, o kahit ano, no? Yung ginagamit niyo, yung kadalasan kasi ngayon, Facebook ng no? Messenger. So, ilagay nyo dito at yung ginagamit niyo, So, ilagay nyo dito yung mga media na alam ninyo, na ginagamit ninyo. and ito yung mga Of course, ginagamit mo. So, yung ito dito, ilagay nyo lang dito kung ano yung alam nyo na media. Dito naman yung ano yung ginagamit niyo So, lagay nyo dito lahat. Dito, yung ginagamit nyo lang. So, para makakonek kayo sa ibang tao. So, what is it, no? With the advent of communication technologies of the 21st century learners could easily access to information needed by them at their fingertips. So, sa isang pindot lang, meron ng information, gagamit ka lang ng Google, 'di ba? Para malaman mo kung ano yung gusto mong alamin. O okay. pwede rin YouTube para meron kang makikita, no? Na example talaga. So, according to Thomas Friedman, no, in in, in his book, he wrote that uh, the world is flat. Oh, the internet itself has flattened the world, where people from all walks of life, location, culture, and age can access and exchange the same information at the same time. So, ibig, sinasabi ni Thomas Friedman na parang mas napadali ang pag-communicate sa tao, parang na-flatten nga eh, na-flatten no? through the use of internet, madali na lang yung communication. Kasi, parang lumilit nga yung mundo. Kasi, kahit nasa kabilang dako pa siya ng mundo, from Philippines, yung gusto mong kausapin yung nanay mo na sa Amerika or sa Middle East, kahit gaano kalayo, kilometro-kilometro, parang malapit lang. Kasi pwede kayong mag-Skype, makikita nyo yung kanyang muka, mag-uusap kayo, Facebook Messenger, so madali na lang. Okay? So, parang iyon yung use of MIL, no? So, meron tayong mga definition. So, para hindi kayo malito, no? ano yung communication, messages, media, interpersonal communication, and so on. So, communication, ito yung kanyang definition. So, it pertains to the purposeful exchange of information and messages between people or groups of people by speaking, writing, gesture, and signs. So, pag maka... maka Remember nyo lang, ang communication ay ang paggamit ng siguro salita. O, paggamit ng salita, pagsulat, gesture, no? Yun, yung mga hindi maka, yung mga mute, uh, hindi maka sabi, maka storya. So, gumagamit sila ng gesture, hand gestures, signs. So, ito yung tinatawag na communication. Ang messages naman refer to any form of communication, inform information, feelings, and ideas pass on transmitted using a channel. So, it described them as a collection of symbols that appear purpose, purposefully organized to those sending or receiving them. So, messages, ito yung content, no? Ito yung gusto mong sabihin, yung feelings mo, yung emotion mo, yung ideas mo. Gamit-gamit ang communication. So, ito yung messages, ito yung content yung sinusulat mo. Ang communication naman ito yung paano mo to sinabi, yung paano mo send yung message mo. Okay? A media naman is the methods or tools in which information can be exchanged and communication can be facilitated. So parang mas napadali yung communication with the with the help of media. Kasi ito yung method or tools agayan ng Facebook no so parang napmas napadali gamit-gamit ang media then interpersonal communication refers to the communication between two persons whether they are verbal or non-verbal so interpersonal meaning parang nakikipag-usap ka sa dalawang tao sa isang tao nakikipag usap ka sa kanila Verbal or non-verbally. Okay, so mediated interpersonal communication refers to the process where technology stands in between the parties communicating and becomes the channel by which the message is sent or received. So, ito yon tinatawag na mediated interpersonal communication. Kasi may meron ng tinatawag na proseso sa paggamit ng technology no sa dalawang party mediated kasi ito kanina nag-uusap kayo ng ikaw at yung kasama mo pero meron ng mediated with the use of technology sum pumapasok na siya so ito yung mediated no gumagamit ka na ng cellphone gumagamit ka na ng anong technology gamit mo no para maka ka sa yung kasama dito naman sa mass communication, refers to communication system used to create, produce, and disseminate media text to mass audiences. So, mas kagaya na group chat, kagaya itong send to many, ito yung tinatawag na mass communication, no? Para, ito kagaya rin ng YouTube, no? YouTube is a mass communication kasi sa isang uh, video mo lang, nakikipag-usap ka na sa maraming tao. So, no? mass communication, mass meaning marami, no? mas, meaning marami. Organizational communication refers to the communication used in business environment. Kagaya ng formal letter. No? Ang communication used in organizational communication. Formal letter, merong, siyempre merong heading, merong uh, kanino to uh, isi-send, yung mga remarks, yung body of content, and so on. No? Next is media and information literacy refers to the essential competencies, knowledge, skills, attitudes that allow citizens to engage with media and other information provided. So ito yung ginagawa natin ngayon, no? dinidiscuss natin na gusto natin malaman ninyo kung ano ang media and information literacy at paano ninyo ito gamitin sa inyong sarili sa pang-araw-araw. No? Gamit-gamit ang iba-ibang media tools. Okay, so what's more? So, meron tayong activity. There are two types of communication that are, that we usually engage: interpersonal communication and interpersonal communication. So both are mediated by technology to allow easy form of feedbacking. So interpersonal communication, para nakikipag-usap ka, interpersonal communication ay nakikipag-usap ka sa iyong katabi, no? So, interpersonal, two types of communication. Meron tayong interpersonal and mass communication. So, dalawa lang to, no? So, interpersonal, lagi pag usap ka sa katabi mo o sa isang tao with the use of cellphone or mediated na yon or with the use of kahit yung communication lang. Mass communication. So, ilist mo yung scenario on mass communication and interpersonal communication. So, isulat mo dito. Nakikipag-usap ka, no? Um having uh, chatting with your friend. Oh, so ilagay mo 'yan din dito. Um, group group uh, activity using Facebook group chat. Oh, so ilagay niyo diyan yung mga scenarios on mass communication and interpersonal communication. Okay? So ilagay niyo diyan yung mga scenario, yung mga pangyayari na ginagamitan nyo ng interpersonal at saka yung mass communication. So, what, how, what I have learned? So, you've learned, practice your skills and knowledge further by answering the touch learning activity sheet on introduction to media and information literacy. So, what I can do? So, gawin mo pag magawa kayo ng talk show. Dito, magawa kayo ng talk show nang sa inyong bahay lang, no? Merong gagawa kayo ng talk show at may mga guest kayo. So, yung mga members mo dito, yung mga kapatid mo, o yung kapamilya mo. So, name of show, theme of the show, so run time. So, ilagay niyo lang diyan, no? Ito yung gagawin niyo sa activity niyo dito sa module 1. Sa lesson 2 naman, so sa lesson 2, media society culture and you. So, papaliwang, papaliwanag natin. So, what I need to know so in this lesson, sa lesson 2, ito, in this lesson, you will be exposed to the various influences of media in our culture and society. In addition, you will explore examples on how media is used to persuade and exchange the level of perception of people on things around them. So, madaling salita, mas ma-expose ma kayo sa various media and culture sa society. So, mas ma-expose kayo gamit ang, of course, gamit ang media. O, yung tinatawag natin Facebook, um, Google, so on. So, in, meron tayong activity. Look closely at this poster ito of cigarette brands below. Examine them carefully whether they are effective or not in urging na consumers to buy them. So, examine nyo daw ito kung effective ba or hindi ang paggamit ang pag-iingan nyo na kayo ay gumamit nito So, dapat hindi ito yung picture. <laughs> si kasi. So, dapat um, effective ba yung yung picture? No? Effective ba yung picture para maingan nyo yung mga tao na gustong gumamit nito? So Okay, so ito ha. Lagay nyo lang dito sa baba yung poster A at saka poster B. So ilagay nyo dito kung effective ba yung picture na pinakita dito sa A at saka sa B. Okay? Lagay nyo dito kung effective. Bakit effective si picture A? Bakit effective si picture B? Or kung hindi naman, bakit hindi effective si picture B? ay A, bakit hindi effective picture B, poster B? Okay? Next is, there are seven principle of persuasion. Pers so, which are used by advertisers no? to attract people, to patronize them, their products by... So, ito, ang ginagamit nila, reciprocity, scarcity, authority, consistency, liking, and consensus. So, ito yung seven principles of persuasion. So, para mas, ano ba yung persuasion? So, ang persuasion ay ang pag iingal nyo mo sa mga tao na tangkilikin ang yung produkto. So, o kahit ano, no, ang pag iingal nyo mo sa tao para siya ay maniwala sa iyo. Yan yung tinatawag na persuasion. So, para mas madali siyang maniwala sa iyo, spelling nito, no? Mali-mali kasi yung module, may mga spellings na wrong. Okay, so, uh, para man yung mas maliwala siya sa iyo, ito yung mga seven principles of persuasion para mas madali siyang maniwala, no? So, number one, reciprocity, we are obliged to give if we have been given something. So, para mas madali siyang main ganyo or maniwala sa iyo, so magbigay ka ng something sa kanya. Siguro pagkain. Bigay ka ng siguro content, no? Or something meaningful sa kanya para siya in return magbigay din sa iyo. Reciprocity. Ang tawag dyan. Okay? Sa scarcity naman, para mas maniwala yung tao sa iyo, magsabi ka lang na kunti na lang, no? So, kung kulang o kunti na lang, gusto mo, no? Kung, for example, meron lang tayong kunting kilong bigas, no? For example, 5 kilos of rice na lang yung natitira sa tindahan. Siyempre, kung ikaw yung bibili, bibili ka talaga baka maubusan ka. No, yan yung scarcity. So, para mas maniwala sa sayo ng mabilis, so, magsabi ka lang ng, for example, sa mag-nobyo, no? Um, Kadalasan ito ginagamit nila para mas uh, maniwala sa sayo o mas siguro mas mag, mas main love yung tao, babae sa inyo, lalaki, uh, wag niyo masyadong uh, para wag kayong parating pansin o ganyan, no. Dapat may scarcity, dapat kuntian lang o para hindi masyadong siguro hindi mas may spoil, mas bored, no. Scarce dapat kunti lang. Kasi kung marami kasi, pakita kayo, Baka, okay, his to authority. So, sa seven, sa seven persuasion, mas madali tayong maniwala kung ang kausap natin ay person in authority. Kagaya ng mga police, no? Sila ay person in authority na, for example, gaya nito na, huwag kayong gumamit ng ganyan, huwag kayong sumama nito. So, person, dahil sila ay mga police, nagsasabi sila ng ganito, meron silang kayahan na mag-persuade, no? So, si, mama mo, mayroong authority. So, mas ma-persuade o maniwala sila sa iyo. Consistency naman is yung sige, palagi mo silang nire-remind, palagi mo sinasabihan. So, we want to be consistent in our commitment. So, para mas maniwala sa iyo, dapat consistent ka sa sinasabi mo o sa ginagawa mo. And, of course, we must walk the talk and talk the walk. Okay? Next is liking. We like people who are similar, who give us compliments and who cooperate with us. So, para mas maniwala siya sa'yo, magsabi ka lang na maganda siya, mabait siya, matalino siya. Kasi in that way, mas mas magustuhan ka rin niya in return, parang reciprocity, tapos um, maniwala siya sa'yo na Bibili ka niyan, o ano pang gagawin mo, no? Liking. So, dapat meron kang liking sa gusto mong uh, i-persuade, no? Consensus naman ay kung ito ay ina-agree ng lahat. Kagaya ng, for example, si President Duterte nagbigay ng um, curfew. So yan ay pinag-agreehan ng Senado, ng Kongreso. So tayo ay, simpre, maniniwala tayo. Yan is consensus, no? So meaning inagrihan ng karamihan no. Okay? So that is the seven principle of persuasion by Robert Cialdini. Okay? Cialdini. So meron tayong link dito sa YouTube kung gusto niyo malaman ang seven oh no? seven principles of persuasion. So what's more? So media serves as an instrument in development of our country. So it helps promote the advocacies on social issues like anti-bullying and so on. So activity four, watch the advocacy campaign on department of So meron kayong parang reflection o kung ano yung mga nakita mo dito sa video na ito. Okay? What well, is advocacy message, persuasion and is it effective why or why not? Okay? what I have learned. So, ito yung na-learn nyo na media information literacy provides learners with ample opportunities on accessibility usability in obtaining information in an easy manner. What can I do? So, ito yung mga gawa mo. Uh, media can easily influence our way of perceiving things around us. So, kaya na paggamit ng cellphone, TV. So, to demonstrate such effect, choose A song that is currently popular among the youth. Listen to the lyrics and song. Repeatedly familiarize yourself with it. Ask yourself the following question. So, magbigay kayo ng, o makinig kayo ng kanta, or magtingin kayo ng isang movie. Then, sabihin mo dito, sagutin mo to, what is the message of the song? Then, does it enforce positive or negative behavior? So, ganyan, magtingin ka ng movie or makinig ka ng kanta, tapos, surat mo dito yung message niya. What is the message? Then, positive ba siya or negative? And so on. Oh, no, consider that the song is very popular. Do you think it will have an effect to the youth? Why? So, ganyan. So, meron tayong activity. Ito yung activity ninyo. Next, sa brief history naman ng media, in the previous two lessons, you've learned the various influences of media in communication process among individuals. In this lesson, we will look back briefly on the history of media and how it involves, evolves through the years and its impact to our culture and society. So, ito yung dapat ninyong malaman. So, what's new? So, um, may activity kayo. Match column A and column B. So, i-connect nyo lang. No? Ganyan, i-connect nyo lang. Ganyan, ganyan, ganyan. So, television. Saan yung television dito? Ito. Connect nyo lang. Sample lang yan, ha? Okay. So, ito yung history, no? The printing, the printing press. So, sa so, actually, nag-start talaga yung development ng pag-unlad dahil meron na tayong printing press. Kasi, pagpamagitan ng printing press, pwede nang ma-mass produce yung mga libro. Kaya ng mga modules natin ngayon, na, na, na tututo kayo sa modules. No? So, kasi, kung may libro na, ma-mass -ma produce o maparami yung um, libro, so, mas Ma, maraming mga tao ang mas maraming malalaman. No? Kasi dito talaga sa printing press nagsimula yung pag-usbong -us, pag ng um, ng katsang katauhan, no? So, the way of to easy access to information ending the elite's manipulation of knowledge. So, the printed words which can now be produced on mass and chiefly have become an instrumental in giving birth to Protestantism, Protestantism, revolutions, the, the Industrial Revolution, and eventual, eventually our current state. So, di to talaga tayo nagsimula sa simpleng printing press, papel. So, sabi nila nagsimula daw in history ha, in history nagsimula ang papel sa China. Oh, made in China. So, nagsimula yung papel, na inbinto yung papel sa China. And then, yung printing press naman ay na-develop sa Europe. Sa Europa. No? So, meron tayong ganito, meron tayong timeline. Below is a timeline of milestones in media evolution. Ang uh, media is, wag natin ilimit ha ng yung media ay yung Facebook lang, yung YouTube lang, yung Google, yung Yahoo, yung mga internet, with the use of internet, no? Yung media ay pwede ding maging libro. No? It is a tool or a form of process in communication para mas madali makakommunicate. No? With the use of media. So again pre-industrial age so hindi pa wala pang mga wala pang masado wala pang industry pre-industrial meaning wala pa yung mga machines no So movable clay type printing in China so nagsimula talaga sa China yung papel yung pagsulat no Um movable clay sorry movable clay yung dito susulat sa parang sa sa clay, sa lupa, no? Sa China. Clay, parang sinusulat sa parang brick yung kanilang uh, gustong isulat, no? The first printing press in the world by the German goldsmith Johannes Gutenberg. So, ito yung first printing press. So, ito yung pinaka-importanting nangyari, no? Aside sa meron tayong papel, galing sa China, So the first printing press kasi namamas produce yung libro. Ang nakain binto yon, nakain binto naman is a German, it's a, it's a German goldsmith Johannes Gutenberg. He's a German. Then in 1447, first printed advertisement in a book by William Caxton. Next is industrial kasi na -in binto na to, marami ng mga mas natututo. So dito tayo sa industrial age. Kasi yung mga knowledge ng mga brilliant scientists, no, sinasusulat na sa si libro at na mas produce, so marami nakakapag-aral hanggang sa naging industrial age na nga. Mayroon na marami na naka, mayroon na invent ng electric telegraph. So by George Lewis, so invention of typewriter by W.S. Bird, telephone by Alexander Graham Bell, phonograph by Thomas Alva Edison and by radio by Golimo Marconi. So ito yung meron na tayong mga industrial age na, no? Meron ng mga maraming pabrika, no? May mga pabrika na to. So in 1900 start of the golden age of television, radio and cinema. So meron na tayong Uh, 1918 color movie shot. So, to yung mga improvement, no? From television, radio, and cinema. Next. Um, in electronic age, 1930 to 1980, so meron tayo mga antena, meron tayong TV. No? Mas improve yung TV, black and white, no? Um, rise of FM radio, introduction to audio cassettes. Meron tayong email. And IBM personal computer, may may computer na. No? Yung sila Bill Gates. Uh, Microsoft Windows was launched and so on. Evolution of new media, 21st century. So ito naman yung meron na tayong new media, yung mga internet, no? So, Microsoft, Internet Explorer, DVDs, Instant Messages Services, Satellite Radio Launch, and Facebook. Meron na internet niyan. So, ito yung development ng media. So, pre-industrial age hanggang to the present. Okay? So, meron evolution. Madali lang talaga yung pag-evolve, pag-improve ng tao through media through books, through internet, through laptops, through cell phones, through Facebook, Facebook, and so on. So what's more? So list down any communication medium or platform with a brief description not included in the list of timeline of milestone in the media. Kasi meron pa yung mga hindi nasama. So, ilagay nyo dito, mag-research kayo kung ano pa yung mga communication medium or platform, no? Gaya ng mga USB flash drive. No? And emails. So ilagay nyo diyan. Okay, what I have learned, so you've learned the things that you've learned uh, to put into use the things you have learned, answer the attached learning activity. So ito, attach nyo yung mga activity ninyo. What I can do? So choose a social media platform you that you are comfortable with and post the media evolution timeline you have created with a brief description. Submit the link of your instru your instructor. So ito yung um activity ninyo, no? Nagagawa kayo ng mamili kayo ng social media platform, siguro Facebook kasi yun, ito yung madali. Which you are comfortable and post it and post the media evolution. So for example, yung Facebook paano nag-evolve, sino na invento hanggang sa ngayon, no? From the pre pre Facebook to during Facebook and post Facebook, okay? So ganyan ang gagawin niyo. Last is lesson 4. So sa lesson 4 is communication models and theories. So, what I need to what I need to know to enhance your knowledge on the use of technological communication. And this lesson will tour you basic communication models and theories. After lesson, after this lesson, you should be able to understand the three types of communication model and create your own communication process model. So, meron tayong mga model, no? Match the description what's new. Watch the description on column A with illustration in column B by connecting them with a line. So linear communication, so one one way communication, use uh, use for mass communication. Sender send messages and receiver receive only. So no feedback concept of noise. So ito yun tinatawag na linear, meaning from here to here and from here to here. Hindi siya pag walang walang feedback pag nag-send ka wala nang balik no so ganyan yung tinatawag na linear model or linear communication next is transactional model so use of interpersonal communication so nakikipag usap ka na no senders and receivers interchange roles so parang mali ang kanyang description dapat meron pang aro balik okay Um, simultaneous feedback then context of environment and noise so no? feedback is taken as a new message so that's it no senders and receives senders and receivers interchange roles so that's it transactional model and next is interactional model use For a new communication like internet, slower feedback in terms, concept of field, so with the use of internet na. So, transactional model, parang one way lang. Pero, pwede silang magka-usap. Ito, interactional, mas pwede silang magka-usap, no? So, okay, interactional, transaction model. So, what is it? So, linear model, sa linear model, ito, the three basic communication, ito siya. So, ito yung mga key feature, one way, so, na-discuss na natin kanina. Ito yung kanya mga pros, pros good, at audience and propaganda setting. So, intentional results. So, ito yung mga consequence and pros and cons, no? pros and cons. Ito naman yung transactional model. So, kanina. And, interactional model. Ito yung interactional model. Kanina, mali yung nasa taas. Di ba? Hindi makatugma. Dapat, ito may arrow pabalik. Okay? Interactional model. So, nakaka-interact sila. So, tama to. Ganito ay yung interactional model. Okay. Next. What I have learned. Ito yung na-learn ninyo. So, what I can do? To conclude this lesson, choose one communication model and create a scenario. Video, audio, recording, comic strip, script, and post. Illustrating Your chosen model, then send to your teacher. Conclude this lesson again. Choose one communication model and create a scenario. So you will choose from linear to transactional to enter interactional model. So you will choose then, after that, you will write a scenario. Okay? Using your video, comic strip, and script or post model. By the way, ito pala yung what's more, no? Lagay nyo dito yung mga personal experience niyo sa linear communication, transactional communication, and interactional communication. Experience niyo surat nyo dito na nakipag-usap kayo. Sinanay, <laughs> for example, your mother, reprimand you. Meaning, this one-way communication, ikaw lang. Siya lang, ikaw lang yung nakikinig sa sinasabi ng magulang mo. Transactional model, so nakikipag-usap ka sa kasama mo. Okay. Interactional model, nag live, Facebook live kayo. Okay? Sa interactional model. Then, ito yung summary. People have, people have to me to be media literate. So, kailangan nyo matuto ng media. o so, libro, internet, cellphone, so, information literate and technological literate. To live fully so kasi kailangan natin 'yan in 21st century kasi kahit, kahit saan ka magpunta ngayon gagamit at gagamit ka ng libro, cellphone, internet. No? So 'yan ay basic para mag-survive ka sa 21st century. Of course, hindi mo yan kailangan kung pupunta ka lang sa bundok. Pero kung dito ka sa syudad, of course no sa rural areas, kailangan mo talaga matuto. Pero kung babalik ka sa sinaunang panahon, doon ka mamundok, sa, mamundok ka, hindi mo na kailangan ito. Kasi basic lang yung pag, pagbubuhay. No? Okay, next is media information literacy will enable us to access, analyze, and respond to a range of media and will make us enjoy more. So, mas maganda talaga kung meron kang alam sa media information. Okay, sa so 21st century is about access to access to information. The communication theories and models continue to evolve with the development of different technology. Then, media can influence individuals, societies, and culture. So, dahan-dahan kayo tumingin ng mga... Uh, kahit ano, kasi nakaka-influence yan sa inyong behavior. Okay? Next, meron tayong tinatawag na post-test. No? Sagutin nyo to, lagay nyo sa separate na papel. Kasi meron pre-test kanina at post-test naman ngayon. So, ito yung mga answer key. So, hindi natin yan. So, yan lang. Kung may tanong kayo, just comment below and thank you for listening.